Salamat. Baik po yung masigan. Ano matinong kaya ng pong kaya katamong kagalangalan. Bulugan pong batiyan. Kaya katamong ba yung chairman of the board. Kaya katamong kapatiran. I-honorable Bisito dyan. At kaya katamong director. Kaya report. Then po kay Niyaman dati kay Sibol. Kaya katamong director general kay Isabela. I-Benamin Ben Gomez po. Para din pong brother Rick. At din po ngayon na po ano po lang. Siyempre, of course po, din po kaya katang pong kapatid kayo po kayong tatak. Kaya kaya katang po sige 50 years anniversary po kaya Roman. Naka po salamat at congratulations po kaya Roman. On behalf of Central Tatakting Bayang Depo, kami po ay humingi ng dispensa para po sa mga kapatid natin na hindi po namin nabigyan ng kaorasan. At nagpapasalamat po kami sa mga lunduyan na nakidalo po sa aming golden anniversary. Ang love offering po natin para sa Kubol ay 8,300 at tinatawagan ko po si Hermano Jeffrey Sarmento para i-receive po ito. Sa ating pong pagtatapos, ating pong pasalamatan ng pong may kapal na lumabay sa atin. Narito po si Hermano Florencio Corpus para sa pangwakas na patalangin. Tumayo po tayo na. Ipanglayagan sa iyo. Pinapilibatan ako Diyos ko, dapat kong salamat. Pinalo siya yung pwede kasi yun sa kawag ng kapinapol. Ngayon pwede kasama yung tapos kami kasalamat. Walang sawa kong hirang kami po ng pasalamat kaya rin. Pinanggaman ko rin, kaya po nakatapat, kaya po yun kong sila rin. Diyos ko nung na po manyawat kaya po kapatawaran ko. Hindi masala kaya ng buhay, kaya ang panisip, kaya ang pangdapat ko rin. Hanggang na po rin kaya ng marami na nakatuluan. Diyos ko patawaran ko po, may masama po bilang pamamit kasalanan, hindi na masama rin ito po lang yung tamang lastas sa buong kailangan. Diyos ko, takal pong salamat kami biyay yung piyatakan. Takal pong salamat kami biyay pagkalutulit ng mga biyay. Takal pong salamat kami makanan. Takal pong piyatakan ng mga makataglupan natin. Diyos ko, nang po tumulong dito kami. Ipawin po rin kaya ating kasalinan. Minsan mo sa mga pong wagas, hindi ating pusok panisip. Banta po ba kayong gamitin na talaga kung kailan po kayong pagkakas. Diyos ko, pasalamat kayo po ngayon kung mayari din kayo kami. Aming pasalamat, Diyos ko, na po at tumulong kayo kami. Nagpakasana po, korin-korin kayo kami kapatid. Bendesinan kayo ng sako, kayo kami talagang po. Diyos ko, ngayon po, nakawan kami. Diyos ko, nung makananula po sa amin niya po, payapa kami talagang sarili po namin. Mga nakanal ko kung magsigubin mo naman mong papayapan. Kapag kita yung lugang po patlubi, na po sa aming magaling. Diyos ko, salamat po nila ako ko kayo. Orin po rin kaya nung dalawang pangawat po kayo. Yung kami ito ko kami. Sambal kasal yun. Datang kaya yun. Yung kami po rin ako yung pagkasulit ko kami. Ibigay po mga gawin na hindi na todo. At ipatawad po kaya kami dumutan. At yung pangawatawag nila, hindi ka utang kaya ang pangawin po gabang ng pagso, hindi ka po siya pag-ibig bawa. Makapunta ka, salamat, kaya pa po kayo. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Dala po kung mamo ko kanila yata ang lukuluban.
Dalaga ng buwan ikaw.